Hey guys! Welcome back to my channel. So today guys ay magne-nature tripping tayo with hubby. So pupunta kami sa isang napakagandang lugar and matatagpuan siya dito sa Norsagaray, Bulacan. So keep on watching guys and enjoy my vlog. Dito na tayo guys. Sobrang ganda ng view dito, promise. So ayan siya. As you can see, mayroong mga upuan. And alam ko mayroong entrance. 5 pesos lang yata. So, tignan natin. So yun guys. Meron siyang entrance fee. Donation 5 peso per head. And let's see. Punta na tayo dito sa magandang duyan. Nakikita akong duyan. Yan siya guys. Sobrang ganda. Sobrang cute din duyan. Dito naman meron din upuan. So ito yung view guys. Yan siya. So we're on top of the mountains. Tapos makita nyo na mayroong dam sa gitna. Yan yung Ipo Dam. And also yun yung nagsusupply ng water sa buong Manila. So yun yung view guys. Sobrang ganda ng nature. So try natin mag-picture din. Zoom natin. So yun yung Ipo Dam. So ito siya guys. Nandito tayo sa duyan. And yun yung ating background. Medyo mainit yung araw. Uminit ulit. So, yan. And try din natin dito sa parang throne. And so, yun si Habi. Say hi! So, yun guys. Ang ganda ng view sa likod. So, medyo uminit. Pero okay lang. Carry lang. Pahinga muna tayo. Say hi. So, yun yung view. May abi picture na ako. Ano naman? Kapag-post. Kasasama ko. So yun guys, lilipat tayo dun sa isang pwesto. So, punta tayo dun. So, baba muna tayo here. Oops. Okay. So, ito yung isang view deck. And then doon meron siyang parang bird's nest. So, para kang nasa Tagaytay guys. Sobrang ganda dito. And for those na gustong pumunta dito, is i-PM lang ako. So, mas maganda pa rin yung view dito, guys. Wow! Meron din silang duyan dito. Yan. So, ito pa rin yung view. Yan pa rin siya. Guys, tapos na tayong mag sightseeing, and then for the final glimpse of this beautiful view,